Hi guys! Welcome back to Alright guys, so for today's episode ay magkakabit po tayo ng wiper blades para po sa ating Kia Carens. Alright, so ito po yung mga wiper blades na nabili natin sa Shopee. Alright, so napakamura lang nito guys, no? Nasa less than 100 pesos lang yung pagkakabili ko sa dalawang ito guys. So kung gusto nyong bumili sa Shopee store na pinagbilan ko nito ay i-check nyo lang yung link sa description box below para makita nyo o ma-redirect kayo sa Shopee seller na pinagbilan ko nito. Ayan, sus, napakasulit na guys, oh. 26 at saka 16, size 26 at saka 16. Yan. So yan guys, tingnan nyo kung paano natin kapit. Napakadali lang kapit nito guys. So let's begin.